Dahil sa mga nangyari, ninais nila Pektong magbigay ng 3 araw na katahimikan para maalayan ng panalangin ang kaluluwa ng mga ito. Bagaman natatanggap na nila Padre Dama ang pagkawala nila Maestro Oron, labis-labis pa rin ang kanilang panghihinayang sa kadahilanang nalagasan sila ng mga mahuhusay na kaibigan at kasama. Ilang araw pa ang lumipas, doon na nag-umpisang magtanim ng galit si Pekto sa lahat ng nilalang na pumaslang sa kanyang mga maestro. Animoy kahit pilit niyang iniiwasan ang galit niyang nararamdaman, patuloy pa rin yung pumapasok sa kanyang isipan. Sa puntong yon, ninais niyang ikonsulta kay Padre Dama ang kanyang mga nararamdaman sa takot na isa yung uri ng karamdaman. Nang marinig ni Padre Dama ang kanyang mga salaysay, inilahad nito sa kanya na ang agimat ng 7 mata ng Diyos ang may kagagawa ng lahat ng bagay na kanyang nararamdaman at naiisip. Ayon kay Padre Dama, napakahalaga para kay Pekto na masunod ang lahat ng kanyang mga ibinigay na dasal sa kadahilanang yon ang nagbibigay selyo sa kasamaan ng agimat na tangan niya. Kakaiba kasi ang agimat na yon sa kadahilanang hindi ordinaryong nilalang ang pumanday nito. Ayon sa kwentong ibinahagi ni Padre Dama, ilang siglo ang dumaan bago ang pangkasalukuyan, may isang dalubhasang antingero na taga Kastilya ang nakatagpo ng isang yungib sa bundok. Inaasahan niyang magpapakita ang lugar na yon sa kanya sa kadahilanang matagal na niya itong inalayan ng ritual at binigyan ng kung ano-anong dasal. Noong mga panahong kasing yon, marami ng usap-usapan sa baryo ng Kastilya tungkol sa isang palasyong matatagpuan sa loob ng yungib tuwing sumasapit ang Biyernes Santo. Yun lamang ang oras na lumilitaw ang yungib na yon sa mundo, kung kaya't napakadalang ng mga antingerong nakakapasok dito. Sa pagpasok niya sa lugar, bumungad sa kanya ang isang napakapayapang paligid na halos wala kang maririnig na ingay. Ang tanging naririnig lamang niya noon ay ang pag-apak ng kanyang mga paa sa tubig at ang pagtulo ng tubig na nasa taas ng kisame. Sa unang minutong paglalakad ng antingero sa loob, wala naman siyang nararamdamang kakaiba. Subalit nang makalayo-layo na siya, para bang ang pakiramdam niya, tinatangay na ng isang misteryong presensya ang kanyang katawang lupa. Wala na din siya noong gaanong maaninag sa lugar at hindi na din niya naririnig ang kanyang mga yapak at pagsigaw. Dahil sa pangyayari, halos hindi na alam ng antingero kung nabubuhay pa ba siya o patay na. Ang pakiramdam niya, parang ilang taon na siyang naglalakad sa pasilyo ng yungib na walang nararating. Halos dumating na din ang puntong mabaliw-baliw na ang antingero sa kanyang pagtahak ng daan sa kadahilanang ni pagramdam sa haplos na nanggagaling sa kanyang mga kamay ay wala na. Ilang oras, araw at buwan pa ang lumipas, patuloy pa ring naglalakad ang antingero sa pasilyo. Unti-unti na niyang natatanggap noon ang nalalapit na katapusan ng kanyang buhay dahil sa kawalan ng pag-asa. Ngunit sa pagsapit ng mga sumunod na araw, muling nabuhayan ang antingero nang makasilay siya ng isang liwanag na nanggagaling sa napakaliit na sulo. Bagaman malapit nang mamatay ang sulong yon, labis na tuwa pa rin ang naibigay nito sa kanya dahil sa wakas, nakaaninag na din siya ng liwanag. Habang nilalapitan niya ang sulo, napansin niyang hindi nagbabago ang layo nito sa kanyang kinaroroonan. Nang mapansin yon ng antingero, napagpasyahan niyang tumakbo sa pag-asang mararating niya ang lugar na kinaroroonan nito. Subalit kahit anong gawin niyang pananakbo noon, patuloy talagang lumalayo sa kanya ang bagay na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman siyang natigilan sa kanyang pananakbo nang masipat niya ang isang lalaking naglalakad papasalubong sa kanya. Napakatikas ng katawan nito at meron yung napakahabang talibong
na nakasukbit sa kanyang bewang. Dahil sa kanyang mga nasilayan, napagpasyahan ng antingerong manatili at ihanda ang kanyang armas sa mga susunod na pangyayari. Ramdam na ramdam kasi niya noon ang kakaibang presensya ng nilalang na parabang binabalot ito ng dyablo sa buo nitong katawan. Paglapit ng lalaking kanyang nasipat, agad nitong ibinigay ang agimat ng 7 mata ng Diyos kasama ang iilang libreta na pakaing dasal para dito. Sa sobrang pagkagulo ng antingero, agad naman niya yung inabot ng walang pagdadalawang isip. Matapos ang mga pangyayari, bigla naman niyang nasipat na naging kalansay ang lalaki at kasabay nito ang paglahad nito sa kanya ukol sa nalalapit na selyo ng kasamaan ng agimat. Ayon sa lalaking yon, upang mapanatili niya ang kabutihan ng agimat, kinakailangan niyang maghintay sa pagdaan ng napakaraming taing bituin sa kalangitan. Yon ang magiging hudyat ng kanyang pagsasagawa ng isang ritual na kukulong sa matandang demonyo na kasalukuyang napapaloob sa agimat ng 7 mata ng Diyos. Dagdag pa ni Padre Dama na sa tulong ng diablong nakakulong sa loob nito, mas lalo yung nagiging makapangyarihan sa lahat ng uri ng aspeto ng pakikipaglaban. Kumbaga, ang agimat na taglay niya noon parang isang pamalinyo o kagamitang naglilinis sa kapangyarihan ng kasamaan. Nang marinig ni Pekto ang kwento ng dalubhasang antingero, doon niya tuluyang napagtanto kung bakit labis ang paghahangad ni Tandang Impong na makuha ang agimat na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman ni Pekto na bago mamatay ang lolo nito, hindi nito naselyuhan ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Bago kasi lumitaw ang napakaraming taing bituin sa kalangitan, nagawa na itong mapaslang ng kapatid ni Tandang Ismo. Ayon pa kay Padre Dama, maaaring ang agimat ng 7 mata ng Diyos ay unti-unti nang nababalot ng kapangyarihan ng demonyo dahil sa panghihina ng selyo nito. Yan ang rason, Pekto, kung bakit napakahalaga ng mga pagkaing dasal para sa iyo at sa agimat na taglay mo. Iwasan mong mabulungan niya ni Tandang Impong sapagkat nasisiguro ko hindi magiging maganda ang kalalabasan nito. Wika ni Padre Dama sa kanyang disipulo. Nang marinig ito ni Pekto, agad naman siyang nagpaalam sa pare na siya ay tutungo sa kanyang silid para magpahinga. May mga bagay kasi noong bumabagabag sa kanya, kagaya ng demonyong nakakulong sa agimat at kung ano-ano pa. Ilang oras pa ang lumipas, maiging pinag-isipan ni Pekto ang kanyang susunod na gagawin. Panakanakang pumapasok sa kanyang isipan noon na pangibabawan ang kapangyarihan ng kadiliman nang sa gayoy magawa niyang mapagtagumpayan ang kinakaharap nilang digmaan. Bago sumapit ang takip silim, muli na namang naalerto sila Pekto sa loob ng simbahan dahil sa pagramdam nila ng presensya ni Tandang Impong. Alam nilang papalapit na ito sa kanilang lugar, kung kaya't inihanda na nila ang pananggalang ng simbahan. Maya-maya pa, agad namang nagpaalam si Pekto sa kanyang maestro nang maramdaman niyang naghihintay si Tandang Impong at ang grupo nito sa labas ng bakuran ng simbahan. Sinabihan niya noon si Padre Dama na huwag nang makialam upang mabantayan ang pananggalang nagliligtas sa kanila at sa mga sakristan. Matapos sumang-ayon ni Padre Dama sa kanyang nais, agad namang isinuot ni Pekto ang kanyang kasuotan na palaging ginagamit sa digmaan. Pinabasbasan niya din noon sa kanyang maestro ang 2 punyal upang madagdagan ang lakas nitong tinataglay. Maya-maya pa, dali-dali namang lumabas si Pekto sa kumbento ng nag-iisa. Pagdating niya noon sa harapan ng simbahan, bumungad sa kanya si Tandang Impong na nakangiti kasama ang kanyang nag-iisang anak at apo. Paglapit doon ni Pekto, agad naman siyang sinalubong ng maligayang pagbabati na nanggagaling sa mga ito.
Wala akong panahon makipagbiruan sa'yo, Impong. Nasaan sila, Maestro Oron? Anong ginawa mo sa kanila? Galit na tanong ni Pekto kay Tandang Impong. Ang mga kapatid ba ni Dama ang tinutukoy mo? Matagal nang nakabaon sila sa lupa, iho. Napakatagal ng panahon. Gusto mo ba silang sundan? Ikinagagalak kong isabay ka sa kanilang kinahihimlayan. Patawa-tawang sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos marinig ni Pekto ang sinabi nito, agad naman niyang binunot ang kanyang 2 punyal at mabilisang naglaho sa buong paligid. Tinaasan na din niya ng husto ang kanyang presensya nang sa gayoy magawa niyang maapektuhan ang kinaroroonan ng kanyang mga kalaban. Bagaman nakakasunog na ang presensya ni Pekto, ramdam na ramdam pa rin niya na parabang hindi naaapektuhan ang kahit na sino sa mga kasama ni Tandang Impong. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagawa siyang mahuli ng matanda at kasabay nito ang mabilisan nitong pag-unday ng matatalas nitong mga kuko sa kanyang tiyan. Matapos ang mga pangyayaring yon, halos hindi na maigalaw ni Pekto ang kanyang katawan dahil sa labis na pinsala na kanyang natamo. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang ibinalibag ni Tandang Impong sa lupa habang marahang dinudukot sa kanyang dibdib ang 7 mata ng Diyos. Sino man ang taong nagtataglay nito, magkakaroon ng kapangyarihan at kaluluwa ng isang dyablo, ang susi sa kapangyarihan at sa kamatayan ng mga nilalang. Tuluyan ang nasa ilalim ng aking kapangyarihan. O lahat ng demonyong natutulog sa simbahan, gumising kayo sa ngalan ng aking pagtawag! Sigaw ni Tandang Impong habang gumuguhit ng mga simbolo sa katawan ni Pekto. Habang paulit-ulit itong ginagawa ng matanda, nararamdaman na ni Pekto ang isang kakaibang nilalang sa loob ng kanyang katawan. Animoy napakatagal na nitong nakatago na tila ba naghihintay lamang ng pagkakataon na makatagpo ng isang tao na magpapakawala sa kanya. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, inilahad sa kanya ni Tandang Impong ang rason kung bakit siya ang napili ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Pekto, nakikilala mo ba kung sino ang mga magulang mo? Bakit ka napunta sa simbahang ito? At ano ang tunay na pagkatao mo? Hindi ba't namulat kang nag-iisa, naninilbihan at walang kinikilalang pamilya? Panahon na, Pekto, para malaman mo ang totoo mong pagkatao. Hindi ka lang basta pinili ng agimat, bagkus ito talaga ay nakatadhana sa iyo. Wika ni Tandang Impong habang patuloy na nagbabanggit ng mga buhay na kataga. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Pekto nang masipat niya ang pagguho ng harang sa paligid ng simbahan. Sa pagkawala ng bisa nito, bumungad sa kanyang harapan si Padre Damang nakatayo habang tangan-tangan ang nagliliyab na krus at ang kanyang latigo. Nagliliwanag din ang mga mata nito na parabang meron itong kakaibang ginawa sa kanyang sarili. Nang magkatitigan si Tandang Impong at si Padre Dama, doon na nag-umpisa ang kanilang nag-aatikabong paghaharap sa isang duelo. Bago tuluyang makipaglaban si Tandang Impong noon, iniutos niya sa kanyang mga anak na bantayan ng maigi ang kinaroroonan ni Pekto. Kinakailangang hindi yun makatakas sa kanilang mga kamay dahil sa hindi niya pa nagagawang matapos ang kanyang ritual. Nang maramdaman ni Pektong nakatali na siya sa anak ni Tandang Impong, tanging pagmasid na lamang ang kanyang nagawa sa ginagawang pagsugod ni Padre Dama. Pagsalag ni Tandang Impong sa pag-atake nito, kitang-kita ni Pekto ang pagiging pantay ng kanyang maestro sa lakas na taglay ng kanilang kalaban.
Halos ilang ulit nagkabanggaan ng dalawa, subalit wala ni isa sa kanila ang nanghina. Sa paglitaw ni Padre Dama ng kanyang lubid ng kamatayan, agad naman yung sinalag ni Tandang Impong, gamit-gamit ang kanyang lubid na halos kasing tulad ng espiritual na sandata na ginamit ni Padre Dama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasagupaan, halos mayanig na noon ang buong kalupaan. Dinala na dinoon si Pekto ng mga anak ni Tandang Impong sa malayong parte ng Talahiban upang hindi sila madamay sa pagbanggaan ng dalawang malalakas na nilalang. Seryoso ka na ba? Pati ang nakalimutang aral ng lolo mo, nagawa mong mataglay at magamit sa digmaan. Napakahusay. Hindi ko inaasahang magagamit mo ang ganyang kalalim na karunungan. Wika ni Tandang Impong habang paulit-ulit na kumakawala sa lubid ng kamatayan. Nang marinig naman ni Padre Dama ang sinabi nito, patuloy lang naman siya sa ginagawa niyang pag-atake upang pabagsakin ng demonyo. Maya-maya pa, doon na siya nakahanap ng pagkakataon para sunggaban ng matanda na siya namang dali-dali niyang ginawa. Paglapit ni Padre Dama sa kinaroroonan ni Tandang Impong, agad naman niyang binunot ang nakasiksik niyang punyal sa bewang at kasabay nito ang buong puwersa niyang pag-unday ng saksak sa nilalang. Sa pagbao ng kanyang punyal sa dibdib nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang ngumisi si Tandang Impong habang nagsasabi ng, Hindi mo ko mapapatay sa pamamagitan ng pagsaksak sa aking puso. Alam mo, iho, siyamang puso ko. Hindi ako magtatagal dito sa mundo kung isa lang akong ordinaryong tao. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang puwersahang pagbao nito ng kanyang dibdib sa punyal ni Padre Dama na siya namang labis nitong ikinagulat. Sa pag-agos ng napakaraming dugong nagmumula sa kanyang dibdib, tila ba hindi ito nakaramdam ng sakit sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali namang tinadyakan ni Padre Dama ang binti nito na siya namang naging sanhi upang mapaatras ng husto si Tandang Impong. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, nananatili pa ring malakas si Padre Dama sa kabila ng mangilan-ngilan niyang pinsala sa katawan. Hindi na din niya noon mapakinabangan ng kanyang kaliwang kamay, gawa ng tuluyan na itong nabali ng kanyang kalaban. Maya-maya pa, buong lakas namang sumigaw si Padre Dama sa harapan ni Tandang Impong at kasabay nito ang buong lakas niyang pagsugod sa kinaroroonan ng kanyang kalaban. Sa muling pagsiklab ng duelo nilang dalawa, nararamdaman na ni Pekto ang pag-iba ng ihip ng hangin sa paligid na para bang merong dilubyong malapit ng maganap. Sa pagbagsak ng napakalakas na pag-ulan, halos hindi na niya masipat si Padre Damang patuloy pa ring nakikipaglaban sa nilalang. Bagaman nalulubog na sa tubig ang taglay nitong krus, nakakamangha pa ring hindi naaapula ang apoy nito. Wala ka ng sapat na lakas para ipagpatuloy ang labang ito. Hindi maglalaon, kakalas na sa katawan mo ang iyong mutya dahil naabot mo na ang limitasyon ng iyong katawan. Hanggat may panahon pa, tumakbo ka na. Kung gagawin mo ang bagay na yan, ipinapangako ko sa iyo, hinding-hindi kita hahabulin. Wika ni Tandang Impong kay Padre Dama. Nang marinig naman ito ng pare, ngumiti lang naman ito habang sumasagot ng, Bago matuyot sa katawan ko ang aking lakas, sisiguraduhin kong nakabulagta ka na sa lupa. Gugutay-gutayin ko ang iyong katawan hanggang sa wala na sa iyong mapakinabangan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tinawag ang espiritual na sibat ni Atardar at ang mahiwagang kidlat ni Metatron. Iniihip niya ang mga buhay na katagang yon sa kanyang latigo na siyang naging sanhi upang pangilagan ito ni Tandang Impong. Aminado kasi noon ang kalaban ni Padre Dama na sa oras na lumapat sa balat niya ang latigo, maaaring malusaw ang kanyang balat maging ang kanyang buto.
Kung mamalas-malasin pa siya, maaari siyang mapaslang ni Padre Dama sa iisang atake lamang. Habang hinahataw ni Padre Dama si Tandang Impong, panay naman ang pag-ilag nito sa pamamagitan ng pagtago sa bawat punong naroon. Paulit-ulit din yung humahalakhak sa bawat pag-atake nito na parabang isang biro lamang para sa kanya ang bagay na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Tandang Impong nang masipat niya ang biglaang paglaho ni Padre Dama at mabilis ang paglitaw sa harapan niya. Sa paghataw nito ng latigo, tuluyan na nitong naabot ang kanyang kanang kamay at kasabay nito ang mabilisan nitong pagkalas sa kanyang katawan. Dahil sa pangyayari, labis-labis naman ang pag-angil ng matanda para lamang maibsan ang sakit na kanyang nararamdaman. Si Padre Dama naman, panayang paghabol hininga dahil sa lubos na niyang nagamit ang abilidad at lakas ng kanyang mutya ng nara. Nalusaw na din ang baon niyang ngipin ng kalabaw dahil sa pagsalag nito sa iilang pag-atake ni Tandang Impong. Maya-maya pa, tuluyan na ngang napaluhod at napasukan ng dugo si Padre Dama dahil sa mga pinsalang patuloy ng umiipekto sa katawan niya. Labis-labis na ding nanginginig ang kanyang mga tuhod noon dahil sa pagkawala ng lakas nito para makatayo. Sa kabilang banda naman, nananatiling nakasubasub pa rin ang ulo ni Pekto sa lupa kahit napakalakas na ng ulan. Ramdam na niya noong malulunod na siya gawa ng hindi niya maiangat ang kanyang ulo para makakuha ng sapat na hangin na kinakailangan ng kanyang katawan. Padre Dama, tumakas na po kayo. Pakiusap. Huwag niyo akong iwan. Kagaya ng ginawa nila Maestro Oron. Mangiyak-ngiyak na wika ni Pekto sa kanyang isipan. Matapos niyang makapagsalita, muli naman niyang ibinaling kay Padre Dama ang kanyang paningin dahil nasipat niya itong nagpupumilit tumayo sa kabila ng napakaraming dugo na nawala sa kanyang katawan. Si Tandang Impong naman noon, kinuha ang kanyang kanang kamay upang muling ibalik sa kanyang balikat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Ilang minuto pa ang lumipas, buong lakas namang nakatayo si Padre Dama sa kabila ng lahat ng paghihirap niya. Pagsilay niya noon kay Tandang Impong na naghihintay sa kanyang pagsugod, agad naman niyang kinuha ang kanyang punyal na kasalukuyang nababalot ng lubid ng kamatayan. Pagbato ni Padre Dama sa punyal na yon, agad naman itong inilaga ni Tandang Impong na siyang naging sanhi upang hindi nito makita ang susunod na pag-ataking ginawa ng pare. Sa pagpulupot ng latigong nababalot ng mga buhay na katagang nanggaling kay Metatron, wala na itong nagawa kundi ang sumigaw habang buong lakas na nagpupumiglas sa pagkakasakal. Dahil sa pangyayaring yon, napilitang iwan ng mga anak ni Tandang Impong si Pekto para tulungan ang kanilang amang malapit ng kitila ng buhay. Paglapit ng mga ito kay Padre Dama, agad naman itong inihipan ng pampatulog na usalang ng hihinang pare na siyang naging sanhi upang mabilisang maglaho ang bisa ng mga binitawan nitong buhay na kataga. Pagsilay doon ni Pekto, inakala niyang tuluyan ng namatay si Padre Dama na siya namang ikinagalit niya ng husto. Sa puntong yon, nakarinig siya ng mahinang pagbulong sa kanyang isipan na animoy gumagawa ng isang ritual sa pagtawag ng dyablo. Dahil sa kanyang mga narinig, walang habas naman niyang iniuntog ang kanyang ulo sa katawan ng puno para lamang palahuin ang mga kataga na patuloy na pumapasok sa kanyang isipan. Bagaman sugat-sugat na ang kanyang noo, hindi niya pa rin ito tinantanan hanggang sa dumating ang puntong na pag-isip-isip niya na hindi masamang yumakap sa kapangyarihan ng kadiliman. Sa pagkalma ni Pekto sa kanyang kinatatayuan, agad naman siyang sinipat ni Tandang Impong, gawa ng bumungad sa kanilang mga mata ang isang makapangyarihang demonyo
na nangingibabaw sa katawan ni Pekto. Okay, naku po. Mukhang lumabas na yung demonyo sa katawan ni Pekto ah. Sunod kagad natin yung 27 para wala na tayong pag-isipan pa kung ano ang magaganap. Yun lang. Salamat.